Ayan guys, ayan na. Ayun na po. Ayan na, dahil bukas walang pasok. Ayan. Walang pasok bukas. Ayan. Kaya samahan niyo ako guys. Para paglalakad. Ayan. Kaya tignan nyo ang lalakad ko. Take away. Samahan nyo ako guys. Samahan nyo ko. Samahan nyo sa paglalakad. Ayan guys. Maalig siguro no. Tayo yung meron lang bibilhin. Ayos tayo yung bibilhin lang. Ayan, malapit na ako sa aking accommodation. Ayan, samahan niyo ako guys.
kakabili ko lang kasi ng tinapay tsaka ng chichirya na rin para meron makain. Ay. Ganun pa rin. Ayan guys, dito lang sa aking bahay. Ayan, ito yung aking kwarto guys. Ang kalat diba? Ang kalat diba? Yan na nga. Yan na nga ba sinasabi ko? Welcome kayo sa aking kwarto. Yan. Ang gulo diba? Walang kaayos-ayos.